Oh yeah. Aliko kay basi maabdan ako gusto si paningin sa aking baba. Naong kada bullshit. Baso dito. Gago! Ay! Liman. Uy! Asan man ka? Takas-takasan lang ko nimo. Mo gani ako plano. Malarga ko sa gawas para mabayaran ko na imong utang. Day, pila na ning aging tuig, wag yapon ka ning bayad. Wag ko sapi karon na. Di pa jud ka mo bayad. Na takas-takasan, bapa kay asa mo ka? Kasan good. Ang ako alam ba? Kanang wata lang ko muli ko kay bayaran lagi tika. Ako na i-times 2. Bayran, gada pa kag baso, bag, lami pa kay kag sandal uya. Sana Sexy pa kay ka na. Asapang ka. Ay, agabala ka mag-affirm ko dito. Afang bitaw. Na. Nya unsa man mo ari pa man ka? Oy, paningili mo ba ko kwarta? Bapa kay ka, magsige na kag pagbapa niya. Wag yapon kay kwarta. Ay, palitan niyo. Palita di ko mo dawat anak kay kwarta ako Na, kwarta mo ha. Oo. Tubo. Ay, sige yo dili ba kay mauugos May nang maawo ka pa para matagam sad ka. Mana gusto ni mo dai. Oo. Mao magali pabarangay pika oy. Wow. Ay, mga good to. Trespassing ya, iskandalo pa jud ka diri ko dagan yung mga tao. Hala, karon ta ko ang utang may magpabarangay na ako. Natural. Ayaw ni mo no. At natural kay tanaw mo gibuhat diri o napakauwa ka na ako. Hala, may nati kay may nang magpakauwaw sa kunin mo. Kay di jud ka bayad. Pabarangay pika kana gusto pa barangay pika. Pabarangay, oy. Kaya napakauwa ka na ako ya trespassing pa jud ka. Pabarangay jud ka kay hilas kay ka masig ay Pabarangay. nga wa koy kwarta. Sige, kwarta. Sige lang kaging boy kwarta nga kagwapa nimo, wag gyud kay kwarta. Sa may gamit nimo oy. Oh, awang basta mahalon ba kay basta Mahal. Ala, aday. Tag 20 na magay sa merkado na. 20 sa mata. 1K na, 1K. Oh, 1K. 1K man dahil na niya. Huwag mo kakapalit o. Baon ko ng baso. Wow, pa! Mahal na ba ni? Mahal na. Kagubakon mo din lang. Saka! Sabo. Gagot ko mo. Kami na dira. Ay, Ah, dira. baka naggusto ni mo. Barangay ka kasi nakalimot ka laki ka. Si Lucky. Dapat kagbabay. Si Lucky nga. Babae sa kuday. Usap. Pabarangay, uy. Barangay ko. Barangay. May nang maawaw ka sa dagang tao. Kalayo, dapat ka. Barangay. Ito. Nagatan sa Ay, barangay. kung saya mo rin nga. Nag-crop top na. Ate Day. Oh, kung sa man. Nagatan sa barangay. Kung sa man siya. Sumon. Sumon. Let's see, may hana, kuyawa, dyan niya. Uy, siya pa mangutang, siya pa pabarangay na ako, at tuon ko ni siya lagi. Awa. Sige, boss mo, o, yung kaya mo, boss mo, naunsa naman ni sila, uy, hindi, ako to. Dito, uy, siya, ako, day. hihigit pa sa'yo. Kag ikaw. Sama na, sama na problema na to, day. Kanang yung barangay lagi ko ka. Oh, hindi pa barangay man ka. Ikinapabarangay o. Ikinapabarangay o. Kuan. Ako day kap ako. Ito barangay na kostong. Kuan akong. Sorry, isud kisab tun among. Kay Sige, gusto na kayo. Ako ka. gago ko ka kay. Oh, lagi ko kanang gibuko. Gwapa mo din. Kawawan mo niya ba? Ha? Ipakawawan man kaniya. Gwapa ni mo. Ipakawawan kaniya. Ani ka. Di ka hot ka sa rank time kapsa di ka hot kapsa. Sus! Uy, kani. Nausan mo na. Uy, ka. Uy. Bro, naguna-una pa ka na rin. Baka nangyari sa iyo na. Kung may kuha na ito din, barangay. Tatanong mo, di ko nga na. Ano na, barangay mo? Oo ka. Ana ni siya kap. Say, anak. Sa may istorya, sige, istorya. Sa may istorya niyo. Ako na. Sige, ikaw na. Ha? Hoy, wait a minute. Ako yung nagpabarangay. Ikaw. Tanaw na ito, kinsa ni Malupig. Kanang kap. Kanang Oh. utangan ko niya. Utangan? Oh, ya di man siya kahuwat kap na maningil siya. Isog pa jud siya kap. Ano man? Ako anong kap ba? Wato niya ba? Kanang na ako'y kwarta kap ba?
Ako na kap, sunod ko ang una ka. Ano ka? Ilo ka? Kasi unang mo gani siya. Unang ka. Kasi hindi mo kunin yung duha. Kasi mo unang yung duha. Sino lang? Kaduha ka na. Kaduha Asa man? kay Dua kap, ni ato siya sa mua kap niya. Kanang butang kay siya mumam na ko kap banana siya kap na. Kanang ayo, napay ayo kat niya. Butang kay siya manguan kap. pwede rin Kap paminaw na. Ay! Si ko na nandila. Lagi yun na nangutang na yun. Una pa kay nandila ko sa kap. Oh yeah. Ay! Kuya ni nila. Ano yung hiningi ko man? Nakilista! Naakap, dala kap ay. Isa daw, isa daw. Ang dekap sa daw. Mung dala kap na tanawa sa nang say. Sige tanawa ng babae ng timatay na ako. Usually utang mo. Dako ka na. Sardinas. Dako ka na dam. Corn beef. O sa pala, tinaninda di ka di ay? O kap na. Nangwan na ko siya o ka ng 3,000 kap. Na Smith, ano mo? Oo, 9 mil. kap. Kana siya kap. Mga to siya kap. Ay, chicks na kayo. Chicks na. kaya pa na yung kasi pa rin yung Gila ka mga. Sige. Ako sa. Ano eh, kinangutang man eh. Ano eh, ang atong kaso man yun. ang kaso ka Ano yan na, ang kaso ni matay. Yan na, hindi ko pag-concentrate. Nabuta, umatas, itas. Ayun, ay kwan na. Ay, magupat ng bisa. Ilong na. Ay, kita kayo sakit kayo sa mata. Ano yan lang. Ang kaso niya, Ay, di kwan nila. ikaw di ito ka dapat maningil. Sa kap nga. Sa iyo ka maningil, wala may Judith na. nawa Nawa, sa iba pa, ang mga babae is always right. Kasi sila pinagpit na sila sa Mababae ng ukaw. Bay, pareho naman tayo. Kung gusto ko kung ikaglawas ako. Lawa na, oh. Lawa ka kung sinur. Mag-practice taon niya. Ayun, sa kap. Bahala na nakap. Pero as it is lang. hindi yung misa ka Ayun, si kwan kwan. kasi ako ginagawa yung misa Sabi ko na. ay gawa si Ano na, umulungan. Pasag pa ako ron. Sabi na mo. Ang atong mga ito na ni. kasubatan ko Ay, si Ay, kwan si sila. Guldoon ba? Ay, si Guldoon ba? Ina, ay, saan na? Ay, sudah, ang paminaw ang ano ba? Ay, nagkwan na ako. Ay, palabot ka. Ang paano na to, ano, ina natin. Ako tarunong ni kay murag nanghanap ang mata sa eyeglasses ta. Ayun, sa... Gabi-gabi na. Ang atong buhaton Hindi ni ako, paminaw. Pamina sa mo. Pamina sa mo. Ang atong buhaton na ni. Ikay sa'yo. Ganun ako may sa'yo. Wala ika lang ka sa inyo ha. ang Ikaw man. Oh, ayaw na bayarin yung utang. Quits. Quits. Nakapit mo. Ikaw pinangutan niya. Iso pa kayo. Isa. Pamina ha. Ang utang niya. Kalindi na lang to. Kalinda na lang muna. Mag-usay lang tayo dali. Di ko pa naman amiga ko na niya ka. Dili na ato na ni. Maris ka maris ka Kapili ako sa inyo. Mag-mobile legend pa ko diri. Kamu nagsamok-samok mo na ko. Kaya muli mo lang. unya gabi ari hindi ka kaka Eh, sabad dira kay masakpan ka sa dikwan pa dira. Weh, kamu pamuli mo dito kay mag-email pa ko. Kau, plani mo. Pero ato mo dito ko. Ato mo. Ako'y giutangan. Nya ako'y gipabarangay. Nya ako sayop. Nya quits pa dyan. Di ni mayo. Atulos ka. Push ko guys. ay ako din biga-bigaan si Hi Kap Uy. Balik lagi kita eh. Maris Mana eh? Sama. sorry ka nasa ka sa kwarto ni Uy, Marita dagan puerto dahil sila. ako din ang nilekap Sa mula ayaw maging ano din. Agay na bali. Puntong niya. Ako pa'y nai-rate niya. Ako pa'y nagsayop niya. Ako pa'y giutangan. Di ni mayo ka. ay sa'yo man dyan di mo Kung sa'yo sa'yo. Di niya ako sa'yo. Ako niyo. Dili.